Bakit kaya naramdaman ni Imsama itong haki ni Joy Boy? Bale sa latest chapter nga ng manga ginulat tayong lahat ng ancient robot nung nilabas niya na itong tali na sinil sa kanya ni Joy Boy 800 years ago. Naglabas nga ito ng napakalakas na haki na yumanig sa buong Egghead Island. So for comparison lang guys ha, in chapter 1111 nga nung time na maglabas rin ng Conqueror's haki itong si Gorosei Mercury, ipinakita ngang yung ilan lang sa mga marines ang nahimatay. Samantalang itong nilabas naman na haki ng ancient robot, lahat nga ng may ranggong mababa sa Vice Admiral nakita nating mga nahimatay. Meaning ganito na lang kalakas itong haki na to para mapatumba itong napakaraming marines na to. Plus kung mapapansin nyo nga sa itaas ng panel nakita nating nahati ang kalangitan. Imagine, 4 na beses pa lang nating nakikita na nahahati ang kalangitan dahil sa haki. At lahat nga ng moment na to laban sa pagitan ng dalawang malalakas na karakter. Gaya na lang nila Whitebeard at Shanks, Goldie Roger at Whitebeard, Kaido at Big Mom, at itong recently lang na nangyaring clash sa pagitan nila Luffy at Kaido. Kaya naman yung fact nga na nirelease lang itong haki ni Joy Boy at galing pa ito 800 years ago, malaking statement nga ito na sobrang lakas talaga ng haki niya. Bali kung mapapansin nyo, bago nga i-release ni Emmet itong haki ni Joy Boy, tinanong muna niya si Luffy kung ano daw ba ang pangalan neto. At nung time nga na marinig niya yung D sa pangalan ni Luffy, dito na siya na-trigger na i-release itong emergency haki niya. Kaya naman ang tanong, ano kaya ang misteryong nakabalot sa initial na D na to? Ancestor kaya ito ng mga taong nakatira noon sa Ancient Kingdom? Anyway, sa mga hindi nakakaalam, may nakita na nga tayong similar na technology na related sa Lubid. At during nga yan sa pananatili ni Nami sa Wedaria during 2 years time skip. Nung time nga na to, ipinakita sa atin ni Haredas na yung Lubid sa kanila nakakapag-release ng malakas na hangin once natanggalin mo lang yung buhol sa pagkakatali neto. Kaya naman I wonder kung may similarity ba ito sa technology na ginawa ni Joy Boy 800 years ago sa sinil niyang haki kay Emmet. Ngayon mapunta naman tayo sa mismong nangyari sa mga Gorosei nung time na mai-release na ni Emmet itong haki ni Joy Boy. Nakita nga natin na sa sobrang lakas ng haki ni Joy Boy, nagawa na itong mapabalik itong mga Gorosei sa pinagmulan nila, which is sa Meridua. Bukod nga sa mga Gorosei, nakita rin nating naapektuhan sa haki ni Joy Boy itong si Imsama. Halos manginig nga siya sa takot base sa reaksyon niya. So ano kaya ang rason kung bakit naramdaman ni Imsama itong haki ni Joy Boy? Bale may dalawang possible na sagot nga tayo dito. Una yung possibility na hindi aktual na tao itong mga Gorosei. Bagkos gawa lang sila sa Devil Fruit ni Imsama. Kumbaga similar sa Devil Fruit ni Prince Grus na nakakagawa siya ng mga clay soldiers niya. Kuya Ineru, di ba nag-e-exist na itong mga Gorosei 800 years ago pa? Bale wala pa ngang nakakapagpatunay neto. At hindi pa nga ito kinukumpirma ni Oda. Pero nung binalikan ko nga itong reaksyon ng mga Gorosei during nung time na nag-transform itong si Luffy into Gear 5, nabanggit nga ng isa sa mga Gorosei na para daw sa kanila, legend lang rin o kwento itong patungkol sa Hito-Hito Nomi model Nika. So ano bang ibig sabihin neto? Meaning possible na hindi rin sila present during sa time ni Joy Boy. Dahil kung present nga sila 800 years ago during sa time ni Joy Boy, dapat na hindi ganito yung reaksyon nila o hindi na sila magugulat pa sa pagtatransform ni Luffy. Diba? May confirmation na nga tayo na gaya ni Luffy nakakapag-transform din itong si Joy Boy into Sun God Nika. Ni-reveal nga yan sa isang silhouette. Kaya naman nakakapagtaka nga itong pagtataka ng mga Gorosei. Mabalik nga sa possibility na sinamon lang ni Imsama itong mga Gorosei gamit yung Devil Fruit niya during nga sa naging laban ni Trafalgar Law sa Blackbeard Pirates, in-explain nga niya sa atin na yung Devil Fruit power daw kayang inigate ng isang malakas na haki, which is ito nga yung ginawa niya nung time na ginawa siyang babae ni Doc Yu. Ngayon hindi kaya dahil sa lakas ng haki na inilabas ni Joy Boy naramdaman ito ni Imsama, at ito kaya yung kumonekta sa mga Gorosei kaya sila napabalik sa normal at napabalik din sa Meridua. Anyway, ang ikalawang possibility naman sa posibleng rason kung bakit naramdaman ni Imsama itong haki ni Joy Boy na tumama sa mga Gorosei dahil sa naramdaman niya lang ito
ng kusa. Kumbaga dinadivert lang tayo ni Oda at pinapalabas na konektado talaga itong si Imsama sa mga Gorosei. Where in fact, hindi naman talaga. So ang senaryo naman na to, dahil sa 800 years ago pa yung huli nilang paghaharap ni Joy Boy, nung time nga na muling lumabas itong haki ni Joy Boy sa Egghead Island at mapabalik nito yung mga Gorosei, yung haki nga na tumama sa mga Gorosei na nadala nila papunta sa Merijoa, ito na yung naramdaman mismo ni Imsama. So itong senaryo nga na to, mas nagme-make sense dahil kay Gorosei Saturn. Dahil napansin nyo naman na siya lang ang natira sa Egghead Island sa mga Gorosei. Yes, gaya nga ng iba, bumalik rin siya sa normal form niya. Pero hindi nga gaya sa ibang Gorosei, nandito pa nga rin siya sa Egghead Island. Ngayon, kung bibigyan nga natin to ng simpleng analysis, obviously na ang sagot dito, dahil sa siya lang naman kasi sa mga Gorosei ang aktual na pumunta mismo sa Egghead Island. Nakita nga natin nakasama pa niya si Admiral Kizaru, diba? Meaning kaya hindi siya napabalik sa Merijoa, dahil sa hindi naman siya nasamon dito gaya ng mga kasamahan niyang bigla na lang lumitaw dahil sa mga Black Circle Stars. Ibig sabihin kaya napabalik itong mga Gorosei sa Egghead Island dahil mismo kay Gorosei Saturn, since siya nga ang nagsamon sa mga Gorosei papunta sa isla na to. At it makes sense lang na babalik itong mga Gorosei sa Merijoa dahil naapektuhan nga ng haki ni Joy Boy itong nagsamon sa kanila. Ngayon ang interesting ang malaman dito, ano kayang susunod para kay Gorosei Saturn? Kung babalikan nga natin yung comments ng editor ni Oda in July, nabanggit nga niya na magko-conclude daw itong Egghead Island arc sa isang major incident. Pero meron pa nga daw isang twist na ilalagay itong si Oda. So sa statement nga na to, maaaring itong major incident na mangyayari, nangyari na. Which is itong pagre-reveal sa haki ni Joy Boy. Pwede rin namang parating pa lang itong major incident na to. Pero ang pinaka nakaka-curious nga dito, itong nabanggit na twist ng editor. Itong twist kaya na to, ipapakita kung paano matatalo ang isang immortal na si Gorosei Saturn. Dahil kung ganito nga, at least na magkaka-idea na tayo sa kung ano ba ang possible way para matalo ang iba pang Gorosei. Since pinakita nga na parang walang paraan para matalo sila. Kaya naman malaking tulong nga ito sa Straw Hat Pirates para sa hinaharap. So in summary nga sa topic natin, may dalawang possibility sa kung bakit naramdaman ni Imsama itong haki ni Joy Boy. Una, dahil sa konektado siya sa mga Gorosei. Kaya kung ano yung naramdaman ng mga Gorosei, naramdaman din niya. Ikalawa, dahil sa posibleng naramdaman niya lang ito ng kusa dahil sa pagbalik ng mga Gorosei sa Merijoa. At nakilala niya itong haki ni Joy Boy since nagkatagpo na nga sila noon pa 800 years ago. Anyway, ayan na nga yung part 2 ng analysis video natin para sa latest chapter ng manga na chapter 1122. At dahil nga sa break this week, asahan nyo na marami pa tayong topic na ilalabas. Kaya stay tuned lang sa channel natin. Kung natripan nyo nga itong video natin ngayon, huwag nyo nang kalimutang pindutin yung like button. Dahil napakalaking tulong na nga yung like nyo para sa ating channel. So yun lang, peace!